Nako, ang galing ni Baby Tiye. Nako, Baby Tiye. Nako, talo tayo. Nako, si Baby. Yan, welcome na naman po sa isang video ng Bentek. Na-miss nyo ba yung arcade noong 90s at early 2000? So dito sa video na to, i-unbox natin yung Pandora arcade box. Yung arcade box na to ay ilalagay to dun sa condo na pinuntahan namin. Kaya ito na, i-unbox muna natin tapos ite-testing natin tong Pandora arcade box, no? Yung mga laman, yan, mayroon siyang HDMI, DVD cable, merong HDMI cable, ito no, USB to ano, Type-C. Yan, yun natin. So, sa tuloy tatanong mo, ang price, nasa 4,000, no? 4,000 pesos. Yan, meron siyang manual. Yan. So, ito na naman. Street Fighter yung design. Ito yung design niya, oh. Yan yung design niya. Yan. Tapos ito yung mga controller knob. Ito may controller. May iba-ibang kulay. Dalawa. Tapos ito, yan, extra lang yon. No, parang extra to. Parang may extra switch. Tapos itong controller. Ayusin muna natin yung box. So, kabit natin yung parang dalawang cambio. Yan. So, yan yung tsura, oh. Street Fighter yung design. Medyo mabigat, no? Medyo mabigat din. So yan, set up na natin to, no? So ito, ikabit lang to sa HDMI, no? Nasa likod naman yan, HDMI. Tapos, parang computer lang. Tapos kabit natin sa monitor, syempre. Yan, HDMI din. Yan. Pag walang HDMI, meron din kanina, no, meron siyang adapter para sa VGA cable. Pero kung may HDMI naman yung monitor nyo, HDMI na lang, no. Then yung adapter ng monitor, tsaka adapter ng Pandora arcade box. So, ilagay natin dito, no, mo. So, ito yung likod niya, no. Ayan yung mga kabitan, no. Ito yung switch. Tapos yung HDMI para sa audio, volume. To para sa power, no. Ayan. Tapos may USB. Ayan, nakabit na natin lahat, no. Yung power niya, yung Type-C nakabit na. Ayan, pag in-on nyo, yan parang arcade talaga siya, no. Yan, lalabas yung game box. Tapos kung makikita nyo dito, hindi nakailaw yung joystick. So may switch sa likod. May switch sa likod, no. Iaano mo lang para mag-enable tong joystick. Nasa likod siya, maliit na maliit lang.
Ito siya, no. I-on lang natin yan. Tapos nakita nyo, umiilaw na. So, ibig sabihin, okay na yan, no. Yan lang yung pagpili, no, dito. Kung ano yung gusto mong laruin. Kunyari yan, PlayStation. Tapos, press yung letter A. Yan, tapos makikita mo na dito yung mga laro. Tapos pipili ka na dyan. Street Fighter. Dami. Dami pala nito, Street Fighter. Letter A, confirm. Nandun naman, oh. Letter A. Yan na. Saan tayo na, no? Mag-load. Yun. Pag insert ko, piliin lang yung select. Push. 2 player. Rayo. Okay. Select. Yan. Sino ka dyan? Round 1, fight! Sige, lapit! Lapit! Chunli. Sino ka dyan? Eto, to. Go. For start to, 2 player. Tingnan natin 2 player. Sali ka, be. Dito ka sa kabila. Subok lang natin. Dito ka, be. Start. Sige natin. Pipili tayo. Anong gusto mo? Alright, yan. Alright. Dito ka muna, be. Natin. Hi! So, hello. Hello. Yan. Blanca. Ikaw si Blanca. Pipindot mo to. Pindot A. Kasi ito pagalaw, gagalaw. Yan. Nako, ang galing ni Baby Tiye. Nako, Baby Tiye. Nako, talo tayo. Nako, si Baby. Zombie ako eh. Hello, be. Yan, natalo ko. Tawag mo si ate. Round 2, Ate, sabihin mo, laro kayo. Ate! Galit na. Ate, ako si Blanca. Ito galaw. Tapos A, sipa, tapos B. Kasi ikaw ito, gagano mo dito. Hindi dito A, B. Yan, kinagat mo siya. Aray! Oh. Diba? Ano, arcade. Oh. Diba? Yan. Panalo ka. Ako. Huwag mo nang galawin. Baka ano. round 3, Okay na yan. Binabilibag mo ako. Hindutin mo, B. Yan. Binalibag. Binalibag Ala, mo. sino to? Nagiba ka ng tao.